Sagot mo. Bakit ko yung isang tato ko nag-fade? Ito bakit nagtato? Bakit nag-fade? Mababaw. Si Campbell ba yung ko? Ito pa kami fade. Ito mo liit? Oh, okay na.
tapos na. Shout out. Shout out, shout out. Yung heart. yung isang bata. Hindi naman yung mukha ko. Hindi. Dito. Yung sa heart mo. Yung isang bata. Ay, yung heart sa... At dito. Yung Natulog ka na? Hmm? Tapos ito. Nire-refer nila ako sa AM. Bakit? Ayun nga, di ba? Yung sinasabi ko yung tumutulog. Pwede naman ito. Ha? Yung naman. Saan? Yung bata. Ito hindi ko lang. Ano? Tapos? Na-approve kasi yung ano daw natin pala yung mga ano. Wala, yung sabi yung sa insurance. O, pangit nga. Sabi ko ano, dyan. Kasi kung insurance yun, hindi siya ano, mababa lang daw. Boy, Ano na lang. mamatay na tayo, wala pa tayo. Pasok mo siya, mas paano gawin? Tumatulog. So, kailan kaya pasok tayo? Dahil, hindi double pay, no? Overtime daw. Saan? Yung ano natin bukas, kung meron tayong pasok. Bubog pa yun ah. Hindi eh, sa, di ba nakalagay doon overtime? Oo. Bubog ka. Bubog ka. Ano na yun siya? Ha? Yung sakit ko lang siya. Maganda siya. Pangalawang baro-baro na? Hindi, pati pang isa pa lang yun. Hmm? Oo. Isang paro-paro? Pangalawa na. Mali. Ano, mas malaki pa itong naiwan eh. Yung unang paro-paro pa lang yun. Okay? Hindi, pangalawa na. Natapos na ba yung isa? Ganun pala. Yung ano nilagay sa Kasi tayo. Hmm? Ang malaki pa sa akin. Tama. Ano yun eh? Magaling dito.
Kita ginawa ko. Galis ko. Tagilid. Ganun. Ay, isang butterfly lang to?
Hirap ba? Battery pa rin. Huwag na lang, ha? Ha? Huwag na lang. Mukha ko na rin. Hindi ko nasala yung mukha ko. Hindi ah.
Meron ka? Sige lang. Parang. Uy. Pwede pag-spray?
Punti ito. Pinatugot ang kanan ni Titong mga agad, ano eh? Ha? Agad. Ano ko, basi kayo, basi. Ano ko, basi. Basta yun. Okay. Ano yun? Sure ka, hindi na yung heart? Huwag mo. Tapos na? Sunod na tayo. Ano naman ito yan? Magaling pa niya. Basta enjoy. Enjoy. Ano mo igamot dito? PCD. Ay, infantry. Ah, ganun. Okay na? Masa din? 5. Tama. Ay. Ay. 9, 9.
cellphone. Sel, it's your turn. Nakita mo na sa'yo? Hindi pa. Red. Gusto ka? Ako? Ipitan mo yun. Wala nga. Ano ko? May tali ako. Sige nga. Sige nga. Kung na yung ano. Isa? Bakit? Sunod na lang. Yan na lang sa camera mo. Ano yung camera ko? Maganda. Ayaw mo ba yan? Pati yung shading seal. Yung sa'yo. May butterfly na yung flower mo, te. May kanta ka na. Ay, may tali ako dito. Talagang. Hindi malulog. Maroyo taman. Mato ka na doon. Maroyo. Meron na kasi noon. Ayan, oh. Dito ko sa baba. Sabi pa, eh, dito. Mga... Dito? Buktong. Hindi pwede. Balik. Ay, wala ka na Maliit yan. kasi yan. Tapos pakas dyan. Pakas din. Sige, mang nilapit ang sesay ata na nila. Dyan. Saan ba? Eh, dito ba sa baba? Saan po? Hindi pa pumasok. Hindi. Bakit? Sa akin yung kumpanya. Anong pumunta ng hotel? Ano? Tigat ko. Sige nang gito natin.
Dito lang. Tagal na. Eh, ikaw yung nagtato ni Josel dito, no? Mm. Saka yung dito sa... Meron pa yun. Yung tinatuan mo dito yung mahaba, ano yung kabayan niya? Oo. Wala namang pang ibang lahi. Kaya siya. Matapang ganon. Wait lang. Baka magain. Oh my God. Dito. Picture mo. Papicture mo. Wala lang daw. Papicture mo. Picture mo ako. Ay, okay lang. Okay lang. Na, nakadugtong na rin siya. Yun. Pangit kasi nung ginawa ng lalaking yun. Masakit talaga yung likod dito, no? Oo, cute. Masakit, oo. Nainom pa ako nun ah. Pero masakit ang sakit. Pag ginag... Ang kapal pala nung ano na kaya maano siya. Mm-mm. Ginawa niya. Ang pangit pa nung look dun sa taas. Hindi kasi magaling siya kasi tingnan mo sa akin, nag-pig. Wala akong naramdaman. Nagtato siya. Kaya magaling talaga. Ako nasakit eh. Mm. Bigyan mo pataas kasi hindi mo nakukuha. Ha? Hindi nakukuha yung sa ibang. Ganun. Oo. Buti pa ano yun lahat sip. Hindi, yan, di ba? Yan lang sa akin. Sa kwarto mo noon, dito sa Satwayan, Si yung, ang pangalan mo? Josel? Oo. Hindi. Kapit bahay namin doon sa Labang. Nakita kami dito. Ang tato niya doon sa dito. Tapos dito, saka sa likod. Ang kaya mo. Yung, ang bigla yung mga, ang dami yung, ano, tapos may ano sa dami. Ito yung nararamdaman mo talaga yung sarayan. Hingga ka lang malalim sa Ito yung i-gloves eh. So sa baba ni Shamsu pumasok. Eh, nauna ko. Kasi di ba nag-inis ka sa group? 9. Pag nag-ano, ng 9. Ay, sabi ni Sir, 10 daw.
Galit si Tuk. Ah, Top 3 din ako, mga 9. Sabi nito, kung ayaw niyo pupunta ng 9, taxi kayo. Ako ready na, pinaris na doon sa labas. Hintay mo ako. Ano, bakit lang yun. magkapayapa. Ang kwa ka ayan na yun nasi. Ay 7 na. Yung 7. 7 na yun, lipat ba? 7. 7 na N. Betul. Tissue man na. Ha? Tissue. Tissue. Ang pagkain diba? Sorry.
Kikiliti ako. Hinahalikan ko. Nagkikiliti. Kapakiliti.
Nakauban ako. Tulak na tumalok. Magkaroon na tayo ng strip neck nito. Nakakakigot eh. Yung sakit eh. Nakakakigot eh.
Kaya kasi, Oo. May stick-stick na yun. Naantok na ako. yung sakit. Meron naman. Hindi naman siya masyadong. Ren? Si ano?
sa kasi. Hindi. Kami. Ngayon lang.
na yata si Kuya. Kakakiliti eh. Hmm. Hmm. Feeling na hinalo pa. Hindi mo sakit siya. Sakit sa bones.
Meron pa? Hindi masakit yung ano eh, masakit yung leg. Nakakilig eh. Ano pag gano'n ulit? Yay! Sakit sa ulit. Sabi niya, tapos na.